Tatay Duterte versus Marcos Sr. So that marami mga nagtausap or marami mga nagtatalo-talo who was the better president. Kasi actually, if you look at these two presidents, sila lang sa recent history ang mayroong mga die-hard fan bases. No? Napapansin natin na kay Marcos Sr., marami siyang mga Marcos loyalists. And now, kay Tatay Digong, meron sila tinatawag ng mga DDS or mga die-hard Duterte supporters. So, yun yung nakikita natin ngayon at nagtataka yung mga tao, ba't nagkaroon ng ganito? Bakit marami mga die-hard supporters ang these two particular leaders or presidents in history na hindi tulad ng mga ibang presidente natin sa Pilipinas, hindi sila nagkaroon ng ganitong klaseng support or die-hard na mga support base na tulad ng nangyari dito sa dalawang leaders na to, Dad. So, Dad, in your memory, the history of the two leaders, what can you see what do they have in common and what are the differences between them? Okay, siguro simulan natin, no, dahil mas nauna naging Pangulo si Ferdinand Marcos Sr. Ano ba yung mga naging katangian niya at naging parang hinahangaan siya ng mga maraming sa ating mga kababayan. No? So unahin natin sa kanya. Ano ba yung mga strengths niya at mga kanyang karakteristik? No? So number one, kasi ang style ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., para siyang patriarchal. No? Ibig sabihin ng patriarchal, para siyang godfather. No? Parang gano'n. Ibig sabihin ng godfather, parang inaalagaan niya yung mga supporters niya, yung mga tumutulong sa kanya, yung mga malalapit sa kanya. At hindi lamang yon na talagang ginagabayan niya sila at binibigyan niya ng gantimpala. So talagang kumbaga tinatrato niya silang ang pakiramdam nila para silang tinatratong kamag-anak o anak o parang kapatid, gano'n ang kanyang estilo ng pamamahala at pamumuno. So yun ang kanyang unang karakteristik na kakaiba. Kasama ba doon yung mga tumulong sa eleksyon niya? Lahat yon. Lahat ng tumulong sa kanya, medyo marunong siyang tumanaw ng utang na loob. Yun ang tingin nila sa kanya. Kaya nga kung titingnan mo, sa Norte in particular, meron tayong tinatawag na Solid North. Kaya nagkaroon ng Solid North kasi maraming mga Ilocano noon ang ipinasok niya sa pamahalaan. No? Siguro, kung hindi ako nagkakamali, sa kapulisan na lang, sa kamilitar, siguro mahigat kalahati doon, mga Ilocano lahat yon. No? Kung hindi galing Pangasinan, galing Ilocos, galing Cagayan, galing Isabela. So marami sa mga Ilocano ang nabigyan ng mga pabuya, trabaho at posisyon sa pamahalaan. Hindi lamang sa militar at kapulisan, kahit na sa mga BIR noon, kahit na sa mga iba't ibang sangay ng ating pamahalaan, napakarami siyang binigyan ng trabaho ng mga taga-Norte. Kaya nga nagkaroon ng Solid North. So would you say mga Marcos loyalists, mga pamilya at mga descendants ng mga nakinabang noon? Correct. O, isa yung sa mga nakinabang sa kanila, mga pamilya, mga apo-apo, mga ganon. Kaya siguro hindi nila makalimutan siya. No? Kaya nga nagkaroon ng mga Marcos loyalists na tinatawag natin. No? Kasi nga very protective siya sa mga kakampi niya. Yun ang kanyang karakteristik. No? Okay. So yun ang unang makikita natin. No? At pangalawa, yun nga, ang dami rin niyang ginawang proyekto sa Norte. No? So mga projects doon, mga development, ang daming ginawa. No? So kung titingnan mo, papuntang Baguio, nagkaroon ng Marcos Highway, tapos nagkaroon ng mga tulay sa Cagayan, kung anong Magapit Bridge, kung ano, ang dami siyang pinagawa. Pinasementohan niya, pinagawa niya ng mga kalsada, irigasyon, yung mga magsasaka sa Norte. No? Ang dami siyang ginawang proyekto rin sa Norte, kaya nagkaroon ng tinatawag nating Solid North. Yun ang kanyang mga katangian, no? Na kakaiba rin, na kaya nga marami siyang naging parang tinatawag nating loyalista. No? At pangatlo, yun nga, medyo ano din siya, no? Kumbaga may firmness, no? May toughness when it comes to crime. No? Kaya nga nagkaroon ng martial law, kaya nga nung unang 2 taon ng martial law, talagang nanahimik ang ating sambayanan. No? Halos kakaunti ang krimen. No? Natatakot lahat dahil nga alam nila na hindi sila sasantuhin ng kamay na bakal ng ating dating Pangulo. So yun ang mga kanyang katangian na yun ang kakaiba, kaya nga nagkaroon siya ng mga loyalista na sinasabi natin. In fact, kung titingnan mo yung mga ini-interview ng mga kababayan natin na sinasabi nila na alala nila nung panahon ni Marcos, kahit na walang ilaw, nakakalakad sila sa kalsada. So yun ang mga ganong katangian, kaya parang naalala nila yung mga good points niya. No? Yun ang mga tinitingnan natin, yung mga good points. Ngayon, tingnan naman natin si Pangulong Duterte. No? Bakit marami din siyang mga diehard Duterte supporters na sinasabi natin, DDS. No? Meron din siyang ganong katangian. No? Kung titingnan mo, no? yung mga malalapit sa kanya, mga tumulong sa kanya, mga sumuporta sa kanya, talagang binigyan din niya ng mga posisyon. At yung iba nga, sa pagkakaalam ko, nagkaroon ng problema, pero after a while, binalik na naman din niya. No? Kumbaga yung mga loyalista niya, kaya nga kumbaga nakikita nila na
ganun din, parang ama rin ang trato niya sa mga kasama niya o Tsaka mga... yung mga sumuporta ng eleksyon, natulungan din ba ni Yes, Tatay karamihan Digong? sa kanila. Kung hindi ako Oo. nagkakamali, halos lahat sila. Kung hindi nabigyan ng pwesto, nabigyan ng pabor o whatsoever. No? So, yun ang mga style din niya. At kung hindi mo rin siya kaaway, talagang tutulungan ka niya kung lalapitan mo siya. Ganun ang estilo niya. No? So, kumbaga, Would you ganun call din. this patronage politics? Yeah, well, let's call it patriarchal approach. So, yung parang Patriarchal ama, approach. no? Parang ama yung dating niya. So, parang tinuturing siya na parang ama ng mga kasama niya o kamag-anak, kapamilya, gano'n, no? Kapuso, gano'n, no? Kaya Yes, maraming oo. diehard Duterte supporters, no? Because of that kind of characteristic. So, may similarity sila Similarities, in that oo. particular aspect, no? So, yun ang kanilang similarity. Pero ang napansin kong pinagkaiba, for Marcos loyalists, siyempre 20 years, ang dami nakinabang kay Marcos Sr. Kaya nagkaroon ng talagang matinding Marcos loyalist base. Pero kay Tatay Duterte, 6 years lang, but he was also able to develop something similar to a Marcos loyalist base, yung DDS, yung diehard Duterte supporters. Why do you think that's so? Well, siguro hindi mo naman pwede sabihin mas marami o mas impactful yung kay Duterte kasi siguro masasabi lang natin na gano'n kasi may social media na, marami na nakakaalam. Hindi katulad ng panahon ni President Marcos, panay bulong-bulungan, alingas nga, so hindi natin talaga masasabing hindi rin bagal. gano'n katindi. No? Yung spread of So, information. Oo, yung spread ng information, isa rin yun. No? So, hindi mo rin matatawaran yung mga loyalista ng dati nating Pangulong Marcos kasi nga ang dami rin talaga na makikita mo na nabigyan ng mga biyaya at nasuportahan. So, kaya nga kahit na sabihin mong maraming nagagalit sa kanya because of martial law at marami ding nasakta na sinasabi, marami pa rin na sa ating mga kababayan ang sumusuporta at tumatangkilik at tinitingala siya. No? Yun ang masasabi natin. No? So balikan natin si Pangulong Duterte. So ganun din. No? Makikita natin kay Pangulong Duterte, ganun din. Marami rin siyang ginawang proyekto, lalo sa Davao, sa Mindanao. No? Marami siyang mga tinulungan din doon, ng mga binigyan ng proyekto na alam naman natin na talaga napabayaan yung Mindanao noon. No? Yes, oo. Kumbaga sa gastusin ng ating bayan, ang Mindanao ang pinakamalit in terms of tatlong rehiyon. No? Kung Luzon, Visayas, Mindanao, yung Mindanao ang pinaka-least in terms of developmental budget. No? So yun ang napag-iwanan sila. Pero nung naupo si Pangulong Duterte, mukhang nagkaroon ng revival yung Mindanao area. No? Kaya mas marami rin mga natulungan doon at nagawa ng proyekto ron. No? Saka ganoon din. No? Pangalawa, meron din kamay na bakal no, na sinasabi natin no? Sa mga kriminal, sa mga drug lord specifically. No? Kasi mga drug lord, ang dami rin mga talagang sinugpo ang ating ating Pangulong Duterte. Kaya nga isa rin yun sa mga kinahangaan sa kanya ng mga tao natin. No? Kay President Marcos ganun din. No? He went after the drug lords too. If I can recall right, talagang tinelevise yung death by firing squad ni Lim Seng. No? Kung yung kinikilalang drug lord dati dito, death by firing squad nyo, kaya natakot lahat ng mga tao. No? So, medyo talagang tumigil ng pag-spread ng droga rin for a certain period of time. No? Okay. For a certain period of time. Okay. So, ganun yung nangyayari. So, may mga similarity sila. Talking no? about the similarities, kasi Tatay Duterte's reason to, go on full assault on stopping criminality is because of the spread of drugs. But what about martial law? Ano ba talaga yung nag-trigger para magkaroon ng martial law at madisiplina yung lipunan? Ano ba yung main target? Was it drugs? Was it criminals? Was it terrorists? Yes, basically kasi halo-halo na yan nung panahon, no? Nung kabataan natin, ang nakikita ko diyan kasi nga napakarami na mga warlord din, mga politiko na naghahasik ng lagim, nagpapa-ambush sila ng mga kalaban nila. Una yun, no? So tapos nandun na rin medyo may konti na rin growing communist party, no? Medyo nagsisimula na rin yung communist party, no? Na nanggugulo na rin, no? So kaya nga isa rin sa mga dahilan, kaya nga binuo niya yan, no? So mga komunista. Tapos pangatlo, meron na rin konting Muslim terrorism, no? Kumbaga may mga Moro Islamic National Liberation Front, no? Hindi pa yung MILF, wala pang MILF, MNLF pa lang, na pinamumunuan ni Nur Miswari. So may mga ganun na mga grupong lumulutang, kaya nga isa rin yun sa mga dahilan kaya nga ginawa niya yung martial law, no? So saka ganun din, talamak na rin yung mga pagnanakaw, nakawan sa kalsada. So isa rin yun sa mga dahilan kaya kanyang inimpose yung martial law that time, no? Of course, may similar martial law din that happened during the time of Tatay Duterte, but only for selected region, which is Mindanao, di ba? Yes, correct. So siguro, pagkatapos natin pag-usapan yung mga similarity nila, pag-usapan naman natin yung mga Difference. distinction nila kung ano yung pagkakaiba ng dalawang pinuno o pangulo. No? Siguro, simulan natin kay Pangulong Marcos. No? Unang style ni Pangulong Marcos, very diplomatic siya makipag-usap. Pino, statesman ng kanyang dating. No? So, refined. medyo refined. No? Kumbaga, ganun ang style niya. No? So, pero siyempre, hindi naman natin pwede sabihin dahil si President Duterte mas brusko, sabi nila, no?
kumbaga may iba nagsasabi parang barumbado, no? Pero kasi iba naman yung panahon noon sa panahon ngayon, no? So nung panahon kasi siyempre kagagaling lang natin sa American regime, during that time medyo nadisiplina tayo ng mga Amerikano at before that mga Hapon, no? Yes. So during the World War II, yung mga Hapon dinisiplina tayo, no? So tapos sinundan ng mga Amerikano. O prior to that, yung mga Amerikano nandiyan na rin, ano? Bago dumating yung Hapon. So 40 plus years, iba yung oh. kanilang siyempre disiplina ng mga puti, iba, di ba? So kaya yung mga tao natin noon mas nasanay na mas naging ano sila refined at medyo mas maayos, no? Gentlemanly. Oo, kaya kung titingnan mo doon, mga prosesyon sa Quiapo noon, yung mga Nazareno, nakabarong pa yung Oo, mga tao. nakabihis Ngayon, lahat. nakahubad na yung mga tao, Oo, no? wala nang Nagtatapunan sapatos. pa ng Oo. mga t-shirt, no? So medyo na iba kasi yung dynamics ng panahon, no? Iba na yung circumstances, kaya hindi natin pwedeng sabihin na mas epektibo yung kay President Marcos compared to President Duterte, no? Kasi pareho silang based on circumstances, di ba? Post-American education kasi. Exactly. So Oo. that time, talagang under tayo sa mga Amerikano, mahigpit ng kanilang mga pagdidisiplina at kanilang mga educational system, talagang Oo. pinapatupad nila na mahigpit para sa ganun gumanda yung antas ng ating mga kaalaman at karunungan. Yes. Ano, makikita naman natin, kaya nga tinangkilik sa buong mundo ang mga nurses, mga graduate natin doctors, mga accountants, engineers. Ang dami niya sa Amerika, kaya nga marami tayong immigrants sa Amerika because yung mga graduates natin dito noon, talagang naturuan na maayos dahil nga under the American government na supervise sila na maayos, hindi yung kung ano-ano mga textbook ang binibigay na mali-mali naman ang mga grammar. oo. Noon talagang maayos yun. Kaya nga yung mga kababayan natin doon talagang hinahangaan sa buong mundo. No? In Oo. fact, in Asia, tayong tinitingnan ng number 2 sa Japan. No? Ibig sabihin nun, we are one of the best Asian countries at that time Yes, because of the influence of the Asian disciplinary government style. No? Yung mga style nila, estilo nila ng pamamalakad at pamamahala na inabutan ng tadhana nung panahon ni President Marcos. Yes, Nung lumipas ang 3 dekada, nung pumupo si President Duterte, ay medyo magulo na talaga yung sistema natin. He No? inherited Department of Education na nababoy na, hindi ba? Exactly. Oo, pero barumbado na yung style natin. No? Makikita mo sa kalsada, wala na mga t-shirt yung mga tao. Hindi ba? Nagsasaksakan, nagbabarilan. So medyo iba yung circumstances. Mas lumaganap yung naging talamak yung pagkalat ng Shabu naman this time. No? So dahil doon sumabog na. So syempre yung evolution naman ng style of leadership ni President Duterte is because of the demands of the time, yung circumstances, no, na Oo. medyo kinakailangan barumbado ka, medyo siga ka, dating mo na tipong talagang igagalang ka ng mga nakakarami, no? Kasi kung Oo. titingnan mo, nung panahon ni Marcos, ilan lang ang tao, no? Ang number of Filipinos no, siguro mga 20 million lang to 30 million that time, no? konti So lang. nung panahon ni Duterte, 100 million na. So nag-triple na mahigit, di ba? So nag-iba yung composition ng ating mga citizenry, ng mga mamamayan, no? Saka naging iba yung pananaw nila at paningin nila sa buhay, no? Kasi dumami rin yung mga mahirap na, no? Compared to just start of the Marcos regime, no? So yun ang mga differences doon. So yun ang mga style nila sa management na Yung pagkakaiba. poverty level before Marcos came in, anong naalala mo dun din? Well, during the start of Marcos regime, medyo mababa yung poverty level, no? Kaya lang during that regime na nagkaroon ng martial law, nung una maganda yung martial law ng first 2 years, eh. Eventually lang talaga nagkagulo-gulo na, nagkagewang-gewang na, no? Ang takbo ng ating bayan. Kasi nga, katulad din ganun, yung ang problema kasi minsan sa autocratic leadership, yung mga ibang malalapit sa'yo, inaabuso yung kapangyarihan, no? Naging abusive yung mga Oo. officials ng government. Yes, oo. Tapos siyempre, dahil in-extend niya yung martial law, na siyempre, moral authority was lost because of that. No? Legal authority, yes, because they frame a new constitution, but siyempre, yung moral authority no, nawala na. Kasi dapat nagtapos yung kanyang pagkapangulo sometime in 1973. No? Kasi he was elected 1965, tapos naging 69, dapat nagre-elect siya 4 years lang noon ang pangulo, hindi katulad ngayon 6 years, no? Then dapat magtapos siya ng 73, kaso nagdeklara siya ng martial law noong 72. At pagkatapos doon na hindi na niya nilift yun hanggang sa nagpatuloy na yun, hanggang nabuo yung bagong constitution. Kaya humaba masyado yung kanyang pagkapangulo na ang sinasabi ng tao parang hindi na tayo demokrasya kasi hindi na nasunod yung ating konstitusyon. Would you say Ginamit niya. nagkanya-kanya yung mga official and he lost control of the government? Ganun din, no? O syempre, kahit nasabihin mong autocratic ka, may
meron talaga mga malalapit sa iyo na siyempre tumulong sa iyo sa pagbalangkas ng martial law at yung mga gumagawa at ng yung mga gustong gawin na medyo labag na sa konstitusyon. Kaya nga yun na nangyayari doon, no? Kasi nabago yung konstitusyon. So hindi mo na masasabing labag kasi nga binago nila eh. So kung sa dating konstitusyon labag na yun kasi dapat after 1973 tapos na yung pagkapangulo mo. 2 terms lang kasi noon eh, no? Hindi katulad ngayon 1 term pero 6 years. So dapat nung panahon na yun tapos na siya noong 1973 pero dahil in-extend niya, so nawala yung moral authority kasi parang tingin ng tao sa kanya naging diktador na. No? So because of that, syempre kung ang gusto mong magtagal sa pagkapangulo, marami ka dapat mga taong aalagaan na malapit sa'yo na gagawa ng gusto mong gawin. So because of that, these same people became the ones abusing the system. Nagse-self-serving And then tuloy-tuloy na yan. Siyempre, itong mga taong to, may mga tao rin na sumusuporta sa kanila o loyal sa kanila, di aabuso rin yan. Tuloy-tuloy na yan hanggang pababa yun, no? Hanggang sa magdadaus-dus yan kasi nga magiging sakit na yan, parang ano yan, cancer eh. Pag hindi mo na-cure yung stage 1 ng cancer, talagang tutuloy yan hanggang stage 5, no? Hanggang kamatayan yan. Kaya nagkaroon ng problema ekonomiya natin dati, no? Kaya nagkaroon ng mga tinatawag natin chronism, tinatawag natin monopolya, minomonopolize yung mga negosyo, nagkaroon ng mga ganong insidente, kaya nga marami rin kumbaga nagalit noon sa ating Pangulo. At pagkatapos din, hindi naman in fairness, hindi lang naman dahil doon. Tinamaan din tayo ng sunod-sunod na economic crisis, no? Global crisis, no? Like number 1, yung oil crisis, no? Biglang nagtaasan ang presyo ng OPEC no? Ang presyo ng gasolina, ang dolyar ng per barrel ng crude oil no is $1 to $2 lang if I can recall right. Bigla sumipa ng $20-30, no? So because of that, siyempre nagtaasan ang presyo ng mga kuryente, gasolina, lahat na tuloy-tuloy na yan. Pag tumaas ang presyo ng fuel o gas, lahat tataas. Talagang tataas lahat, no? So ganun ang mga nangyari kaya nga nagkaroon ng problema. So ganun din, no? Nung panahon naman ni Pangulong Duterte, nagkaroon din ng problema because of the pandemic, no? Tinamaan din siya ng ganung klaseng crisis, no? Yes, At pagkatapos nagkaroon ng mga issues, no, tungkol sa Pharmally, overpricing ng mga nabili sa Department of Health. Do you think nagkanya-kanya yung mga opisyalis kasi ganun din yung nangyari, similar occurrence na ganun nangyari din. in the past? Kasi these things are in terms of leadership kasi talagang nangyayari talaga to, no? Because you trust a lot of people or you entrusted a lot of authority to some of your trusted people and some of them abuse that kind of trust. That's why nagkaroon ng mga ganitong problema rin. Kaya nagkaroon din siya ng mga ganyang question, no? Yung mga tungkol sa Pharmally deal, may mga pinapa-aresto, may mga nakakasuhan na medyo malapit din sa kanya yung iba. So, yun ang mga similarity doon at the differences, distinction nila. So, yun ang masasabi natin when it comes to leadership. Those are the kinds of things that you have to watch out for. Another similarity and also slight differences. Both of them, after their service of their presidency, they were, sent to another country and they were, I would say, kept there. Like ngayon, si Tatay Duterte, he's arrested in The Hague. Of course, President Marcos Sr., he was taken by the Americans and sent to Hawaii and, he was practically locked there. He was not allowed to leave the place. So, hindi ba nakikita mo may similarity doon, Dad? Yes, correct, no? Masasabi natin kasi yun ang ating challenge yan as a leader, no? If you become autocratic or like a dictator, sometimes talaga meron kang mga you will cross some boundaries, no? So pag you cross some boundaries, may mga batas o may mga guhit na iyong nilagpasan, talagang siyempre magkakaroon ng restback yan. Those are the price you have to pay as a leader, no? So if you are a strong leader, normally talaga mas magkakaroon ng resistance yan, no? And if you want to implement mga programs and actions that will really try to kumbaga suppress the criminality, along the way some of your people will violate some of the rules and the laws, no, by accident or intentional. So and at the end of the day it all goes back to you, no, because you will be the one who will be blamed because of command responsibility, no. So even if you say na you just don't shoot them unless your life is threatened, but some will shoot first before their life is threatened because they're saying that they want to protect themselves, but because they did what you want to do, then you're somehow compelled to protect them, no? Because of that circumstance, you're now part of that kumbaga crime, no? That will be labeled upon you. So it's a vicious cycle for
autocratic and strong leaders. That's why as a leader, siguro as a leader, and at the same time if you are a politician or you're part of government, you must always adhere to certain parameters and principles. You can be tough, but at the same time you must follow the rules and the procedures, because if not, you will really get into trouble after that. No? So that's a problem sometimes of being too tough and being too strong. Siguro sa akin, it's a combination of being tough but at the same time being responsible. No? Kasi hindi pwedeng talagang all toughness eh. The responsibility angle there is very important. Yung sinasabi natin, you should be aware na meron kang pananagutan. Number 2, alam mo rin na pwedeng abusuhin ng tao yung sistema at mapapahamak ka. So you should be able to apply the right amount of firmness, but at the same time, you have to be careful with the consequence. Like for example, sa Singapore, no? Singapore, hindi nila nung panahon ni Lee Kuan Yew, hindi niya sasabihin, papatayin mo. Hindi, huhulihin ka at yayantukin ka no, sa harap ng telebisyon. No? Yun ang kanyang sistema naman of toughness. No? Which is, I think, the better approach. No? Na hindi niya papatayin o babarilin. No? Kasi pag napatay o nabaril, buhay na ang kinitil mo, ang singil niyan, hindi lamang sa lupa, pati sa langit. No? Now that many politicians, many leaders, politicians, whether in business or in politics, envy these two kinds of leaders, whether it's Marcos Sr. or Tatay Duterte, in gaining die-hard supporters. No, now what would you say is the best, leader that can lead the country? I know there are traits that we can get from learning from these two, that they can get die-hard supporters, but at the same time, what are the best traits that you can see that we can get from them, plus other traits that can really make a true leader that can lead this country forward? Well, siguro sa akin, number 1 is leadership by example. Kinakailangan makita ng mga subordinates mo at ng mga kasama mo, mga colleagues mo, associates mo at ng mga mamamayan na talagang you're leading by example. Number 1, para sa sarili mo, you are really ready to sacrifice and die for your country. Hindi lip service. Yung totoo talaga, dapat mararamdaman ng tao yan kung totoo o hindi eh. Di ba? Kasi kung totoo yan, makikita nila. So that's number 1, that you're really willing to sacrifice for your country and for your citizens. No? That's number 2, and you should live a life of simplicity. Talagang yung mga gamit mo, yung mga pangangailangan mo, it's not what you want, but it's just what you basically need. No? Kasi pag nakita nila may ostentatious display ka of wealth or meron ka mga binibiling mamahalin, yun ang magiging problema. No? Siyempre, pag nakita nila yung mga kamag-anak mo, malapit sa'yo, and bumibili ng mga mamahalin lugar beyond the capability of your salary, then that means ibig sabihin nakikinabang kayo, iba na yung interest niyo, hindi na pang bayan, pang personal na. So yun yung mga nakikita kasi ng mga tao. Siguro no? ito yung hard question for most leaders, kasi a lot of leaders, siyempre parang naguhugas kamay sila when it comes trying to help yung mga nakatulong sa kanila, but yet these two leaders, tinulungan nila yung mga nakatulong din sa kanila. Of course, other leaders will say that would result to, abuse and corruption. So what is it really? Mas maganda ba tulungan mo yung tumulong sa'yo o kalimutan mo sila altogether, parang ginagawa ng mga ibang political leaders natin dito? Well, sa akin kasi hindi lang naman ganyan. Kahit nasa Amerika may mga ganyan politiko na yung mga tumulong sa kanila, kinakalimutan nila. Yeah. So sa akin hindi ganon. Dapat as a true leader, as a respectable leader, professional, you should help those who have helped you. As I've said in our previous vlogs, kinakailangan marunong kang tumanaw ng utang na loob. Kasi pag hindi ka marunong lumingon sa iyong pinanggalingan, masasadlak ka sa iyong patutunguhan. Yes, so yan yung mga sinasabi natin sa lahat. No? So you should learn how to help others. But at the same time, syempre, you have to tell them that there are certain disciplinary measures if they abuse it. Yes, And then you can show it to them by example. Kasi kung nakikita nila ikaw mismo nagsasakripisyo, then you have the moral right and moral authority to discipline them if they do otherwise. Yes, Kasi nga kinakailangan niya makita nila. But at the same time, you have helped them. Para na sa ganun, magkaroon ka rin ng mga supporters. Kasi as a leader, kailangan mo talaga ng mga loyal supporters. People who will fight for you and who will fight with you because they are invested with you. Hindi yung kung sino-sino lang ang tinulungan mo, hindi ka naman tinulungan ng mga yan. So ano pakialam nila sa'yo? Hindi sila invested sa'yo eh. Hindi sila namuhunan sa'yo eh. Pero yung mga namuhunan sa'yo, yun ang merong mga equity sa'yo na ayaw ka rin nilang masaktan, ayaw ka rin nilang mawala, at ipaglalaban ka nila kasi alam nila na una, nakatanim na sila sa iyo. Yung tinatawag nating sunk cost na sinasabi natin, invested na sila sa iyo. So, tapos tinulungan mo sila, di kahit na paano ipaglalaban ka nila kasi nga sasabihin nila sa kanilang damdamin, sa kanilang kaisipan, muna marunong kang tumanaw ng utang na loob. So, pangalawa, because of that, the more they are inspired and they will become passionate to fight for you. That's what is happening with Ferdinand Marcos Sr. And President Duterte. Because of that kind of characteristic na because you know how to be grateful. They want to fight for you because they know if you win, again, the favor will be returned back to them. But if they don't see that coming back,
then who will fight for you? Because isipin na, why will I help you if you don't even lift a finger to help me? So that's just a kind of characteristic of leaders that should be always remembered. Now let's talk about, on the contrast, yung mga political leaders na mga users na talagang gagamitin lang nila yung mga supporter pag eleksyon, tapos kakalimutan nila sila. Ano yung mga dangers or ano yung simulation that what could happen to these kinds of leaders? Well, normally, once a crisis happens, they'll be really in a terrible situation because the ones who would be helping them are the people who really don't care about them. Because Soft lang. Soft. And then number two, syempre, yung mga diehard mo now will be against you. No, if there's somebody who will challenge you, You created enemies. You create an enemy. May kasabihan nga, di ba? You can have 1,000 friends, but if you have just only one enemy, your life will be in a terrible situation. That's why as much as possible, you don't want to make enemies, di ba? Unless, of course, the enemy is really so bad that you have to fight them. But if not, as much as possible, you don't want to have enemies, no? So So the your worst, supporters become enemies. That's the first Yes, danger. That's the most dangerous thing because they are invested with you. The more they are passionate to fight against you because you did not return the favor to them. No, Oo. so that's what's happening also to some leaders that we have noticed. No, there are leaders like that, and sometimes they think that they can still go back and ask favor from these same people who helped them or supported them. But during that period of time, they felt betrayed already. So why will they still help you? In fact, they want you to go down because they feel like you have betrayed them. No? So that's the danger as a leader. And if then you what don't happens if that happens kung yung mga taong inappoint nila na mga kung sino-sino lang, anong klaseng mga support ang makukuha nila sa mga ganyang klaseng know? tao? Definitely, they're not invested with you. So to them, as long as they're benefiting from you, they're fine. If not, they will drop you like a hot Laglagan potato. na lang. Of course, because they don't really care. No. Oo. So how would you care for someone? Because sila din nakikita nila na bakit yung mga ibang kaibigan mo o yung mga ibang tumulong sa'yo, hindi mo tinulungan. So, ganun din yung magiging attitude nila sa'yo because they're not invested with you. So, gamitan lang talaga ang purpose, no? So, well, in fairness, at the end of the day, ang masasabi natin between professionals, siyempre yung mutual benefit din with each other, di ba? Of course. Kung ang mutual use, di ba? Ano Yes. ba yung pakinabang mo, ano yung silbi mo doon sa tao? You may be capable, pero kung wala ka naman silbi, di siyempre, hindi ka rin niya talaga matutulungan na magagamit, no? So, it has to be both, no? You must be trusted, at the same time, you must be capable so that you can be useful to each other, di ba? Ganun naman ang buhay ng tao, eh. Yes, ako. And another similarity that I noticed with Tatay Duterte and President Marcos Sr. compared to a lot of leaders is their level of education is very high. They actually are both lawyers, which you need to study beyond college to, pass the bar exam, another 4 years course. So with their high level of intellect and high level of education, their ability to be able to lead the country and be able to know who are your supporters and what happens to these supporters. Kasi may critical thinking yung education, yun yung nakikita ko. That's why it helped them be able to lead better than most leaders because they were able to analyze who are the people they should help and who are the people that can help them bring the country forward and gain supporters. Do you agree with me, Dad? Well, agree ako dyan, no? Kasi nga dumaan sila sa University of Hard Knocks, sasabihin na natin. When you say Hard Knocks, bukod sa may pinag-aralan sila pareho silang abogado, no? Si dating Pangulong Marcos, abogado. Si dating Pangulong Duterte is abogado rin, no? So una yung pangalawa, dumaan sila sa proseso ng talagang pag-angat sa buhay, no? Nagsimula si President Duterte sa lawyer, naging fiscal, hanggang sa naging mayor. So talagang dumaan siya sa mga mahirap na daanan, no? Si President Ferdinand Marcos ganun din, no? Nagsimula siya as lawyer, tapos naging sundalo rin, tapos naging nagsisilbi din siya as a lawyer before he ran for Congress and etc. No? So sabihin dumaan sila talaga sa hirap na proseso, no? So may mga kasabihan nga, di ba? Normally this is a saying, no? Yung mga anak sa kalaya o laki sa layaw, normally hindi marunong tumanaw ng utang na loob. I see. Yun ang sinasabi ng mga Yes. iba. No? Pero of course, it may not be true to all. But it is somehow the general most of it. notion. General notion. Yung mga dumaan naman sa hirap, dahil alam nila kung gaano kahirap magsimula, gaano kahirap makaangat sa buhay, mas marunong silang tumanaw ng utang na loob kasi na-witness nila mismo sa sarili nilang buhay kung ano yung mga dinadaanan ng isang pangkaraniwan habang siya umaakyat sa kanyang hagdanan patungo sa tagumpay. No? So that's the reason why it's a different kind of kumbaga environment or mental structure, no, for different sets of people, no. So that's what I can say. Would you say that a college degree and work experience should be a heavy requirement for running for public office in the Philippines? Would you say we should have that kind of policy?
Well, I would really subscribe to that, no? Kasi if you would take a look, even Singapore has that kind of policy now, no? You cannot just be a public servant or be a politician if you don't have a college degree and you don't have real job experience. The higher you go up, the more managerial experience you should have, no? With a Yes. proven track record, no? Kasi nga ganito yan, no? Maraming na sa mga kababayan natin nagrereklamo, di ba? Para maging civil service compliant ka, makapagtrabaho ka sa gobyerno, kahit nasabi mong sekretarya lang or assistant lang or officer lang na mababa, Daming ang requirements. daming requirement. Kailangan na meron kang civil service eligibility, may ganito, ganyan ka, no? Napakababa, no? Parang ganito lang yan, i-compare natin, no? Para makapagmaneho ka ng motorsiklo, dapat may lisensya ka. Exactly. Di ba? Dapat meron kang training experience bago ka makapasa, hindi ba? Ganun sa pagkuha ng lisensya para sa kotse. Ngayon, paliliparin mo aeroplano, pero hindi ka hinihinga ng pilot license. Exactly. Delikado yan kasi yung mga sasakay sa'yo, pwedeng ma-disgrasya pag sumakay sila sa'yo. So, yun ang problema sa ating bayan ngayon. In fact, our constitution, for that sake of our argument, no? Because anybody can run for president, anybody can run for mayor, Oo. na hindi na kinakailangan May na experience. may experience, May o college merong- degree. may degree, Or Bachelor of Science. managerial experience, lalo na kasi sa akin, lalo na kung ang pinag-uusapan natin dito, mga sensitive position. Like, Yes. like for example, congressman, senator, president, vice president, or Mayors, governors. no? Governors, no? So, that's management eh. You need some management experience, lalo kung executive branch of government yan. Yes, oo. So, anong klaseng management experience ang dadalhin mo? Just by experience na, hula-hula, etc. Or haka-haka, di ba? Yes. Or by emotions, by intuition. Medyo mahirap yun kasi management is not only an art but it's also a science. Yes, no? oh. You cannot just manage and lead and govern unless you know the steps and procedures that you need to follow in order to be able to do it properly and objectively. Which comes from education. Exactly. That's Oo. why it's very important that you have education. At the same time, you have managerial training if you're running for the executive branch. Kung you're running naman for legislative branch, well, at least you have some college degree so that you understand the laws and you understand what's the implication of each and every law that you are trying to amend or you're trying to create, no, to craft, no. And number two, not only that, again, you should have some experience in terms of your profession, no? So, your profession should be, kung teacher ka, meron kang teaching experience. Exactly. Kung business management ka, dapat may business experience ka sa management o kahit na empleyado ka, naging manager ka ng mga kumpanya. So, kung lawyer ka naman, dapat meron kang experience talagang in crafting laws or litigation or whatsoever. So, because without that, then our country will be governed by people who don't really know what they're doing and we will all Exactly. be in trouble. No? We're just Oo. riding a plane na ang pilot mo hindi talagang marunong magpalipad, panay theory lang yun sa kanya, panay feeling lang at panay haka-haka. Pagsakay mo sa aeroplanong yun, kung isasakay mo yung pamilya mo, delikado yun para sa pamilya mo, di ba? Yes. At ganun din sa bayan natin. Kaya yun ang sinasabi natin na mas maganda sana kung medyo baguhin natin, hubugin natin na medyo similar sa Singapore model para sa ganun kahit na papano, we will be governed by people who would be more or less professionals, who would be more or less objective, who would be more or less willing to sacrifice themselves for the sake of others. Exactly. That's why sa mga kababayan natin dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala tayo na edukasyon ang pinaka-prioridad na dapat nating ayusin sa ating bayan. And syempre, kung edukado tayo bilang botante, dapat mas edukado pa mga pinipili natin mga kandidato mula mayor, governor, senador, congressman, hanggang pagka-vice president and president, because with educated leaders and people who have management experience, we can get a better future. That's why we can only get a better pool of candidates if the education is fixed, because if education is fixed across the board, then it will produce really good leaders for the future of the Filipinos. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sai. Mga minamahal kong kababayan, huwag nating hayaan mapariwara ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ipaglaban natin at isulong natin ang tamang pamamaraan sa ating edukasyon para sa ganon mas maging matiwasay at masagana ang ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.